Meron tayong customer ngayon, Suzuki APB, sasakyan ng kumpanya, pinasok dito kasi nanginig daw yung makina o misfire. So ngayon bandar natin kung misfire ba talaga ito. Ayan, troubleshoot natin kung anong problema talaga. Pag manginig yung makina, so okay yung ano niya, coil. Lahat natin dito. So nanginig makina, so okay yung coil niya. So dito tayo sa isa, cylinder number 2. So okay yung coil. So cylinder number 1, tension wire. So okay yung coil. Ito sa cylinder number 3. Kung natin natin dandahan, matigas eh. Tigas naman. So ito yung problema. Leaking na yung kuryente niya. Leaking na yung kuryente. So kapalitan na ito yung wire. Yan ang problema ng custom misfire. So pwede naman yung tipan, pero remedyo. So kumpanya naman sakyan, so palitan yung bago na tension wire nito. So kailangan i-check yung spark plug. Patayin natin. So magbunutan na isa spark plug dito. Ito na magbunot, mas madali dito para ayan o, ito na yung problema. Pumutok dahil sa leaking na rin yung langis niya. Kailangan na papalit ng spark plug wheel seal. So dito yung problema. So nag-crack na. Pumutok na yung tension wire niya. Dito dumaan yung kuryente kaya nag-misfire. Dahil dito sa langis. So papalit tayo ng valve seal dito. Iba kung parehas ba. Bunutin natin tong coil. Leaking na yung ano talaga, wheel. Kaya ito yung dahilan kaya madaling pumutok yung spark plug nito. Dahil sa langis. Bunot tayo ng isang coil. Yung isang spark plug. Uy, magkasa yung tools ko Ay, madali mag-troubleshoot sa misfire. Wala tayo sa mga maliit. Ang spark plug, anong putok na ba? Suzuki APB gasoline. Pagluwag na to. Meron tayong pang ano na itong gawa natin na pang spark plug talaga. So putok na spark plug. Putok na, nakita nitong brown na ito dito. So papalitan niya sa customer nito or sa company para spark plug wire or high tension wire, saka valve cover gasket, spark plug wheel seal. Balik natin, baka mapasubukan pa ito ba dito mauwi pa ito sa overhaul. So lista natin. Marami ko, hindi lang Suzuki. Gumawa din ako ng Mitsubishi dito.
Birol sana kaya papalit ang makina lang yung ano ng customer. Transmission. Ay, Toyota pa, Toyota Hilux. Brake, transmission, daw transmission, palit ng clutch component. Maraming gawa dito. Basta natin. Basta natin sa mahiwagang papel ang problema. Wala pang bulpin ko din bulpin ko man. Bulpin natin. Gamitin natin isa. Tayo. May pa-check pa dito, maingay daw sa ilalim. Kung makalampag dito. I-check natin yung rear suspension arm at saka sa absorber, tie rod in. So unahan natin yung tie rod in. Ito na naman play sa gilid baka natin gulong na ganito. So may play na tie rod in kabila. Natin yung check up yung tie rod in. Tapos kapag hams daw, dumadaan sa hams ng kalsada, kung makalampag may langit-ngit na ingay, angat natin. Kita natin yung pang ilalim. Ilock natin yung lifter para safety tayo sa ilalim. Safety tayo. So ito na yung problema, dumadaan sa kumalampag. Ito na, putok na yung shock absorber. So yung nasa kabila yun din pumutok na. Yung mounting, ulit na yung mounting. So langit-ngit, hanapin na yung langit-ngit. Langit-ngit tayo. Kita na yung kalampag langit-ngit langit-ngit puro tinalian ng alambre langit-ngit talaga yan. Leaking ba ang tubig dito? Hindi ata ito yan sa console wala overheat. Tingnan natin mamaya kung anong problema sa tubig. Iyapi natin yan sa recommended sa customer kasi masira pa yung makina. Overheat yan. Last touch. Ayan ito yung may langit-ngit yan langit-ngit na yan. Stabilizer link. Ayan kaya natin yung bushing. Wala na. Wala na pati bushing. So kita na yung problema. So sama natin yung brake. Yung brake. Tingnan natin baka maisahan ang trabaho. So okay pa yung brake pad nya. Balik natin yung langis. Isama na rin natin to. Sa kanya na yan hindi palitan. Importante sinabi natin yung mga problema. Wheel pan. Hirap magaling wheel pan ito. Valve cover gasket ito yung valve cover gasket. Unahin yung valve cover gasket. Doon yung galing yung leaking sa taas pala. Pumuntas baba. Cross bearing. Bearing. Hindi pa putok yung shock absorber sa atras kaya isama natin yan para isahan na.
Walang problema rin nakita. So okay naman yung ball joint. Tingnan natin yung ball joint. Lovely. So nakita natin yung problema sa absorber, stabilizer link with bushing, tie rod in. At tingnan naman natin yung leakage sa tubig sa taas. Baba natin. So PAPB. Video-video tayo, walang moder eh. So tingnan natin yung leakage sa taas ng tubig. Nah, kita dito ba? Ayaw, PB oh. Sa Pilipinas lang mayroong Suzuki. Marami din dito sa Saudi. Ay, Suzuki na bulok na oh. Oh. Suzuki Suzuki ni. Ako din nag-check up nito, wala din pisa dito. Ang problema dito sa Saudi, yung mahirapan yung pisa sa Suzuki. O SX4. Laklas problema nito yung mga tumakbo, Inspire. Lista tayo. Yan, so nakalista na tayo. Yung resita natin, parang doktor talaga yung agay natin dito, no? So report natin doon kung anong problema. Papalitan ng visa. Wala na masyadong sasakyan nga, ubos na. Kinuha na mga customer. Honda lang natin rasa, no? Ford. Okay. Burley. Natira dito, Burley Silverado. Expander. Wala problema misfire i-tension wire leak current. Yeah, din spark plug also with spark plug wheel seal. Kusa leak wheel, no? Inside go oil. Yeah. Din valve cover gasket. The sound lower suspension good but sa absorber problem that one with mounting. Front also, back, Yeah. rear also. Rear also. Pre. Check up lah Suzuki PB. Check up. Suzuki Inspire. Naka-vlog tayo dito. Wow. Video si Kuya. Para si Kuya ma-record to sa YouTube. Nagawa na si Kuya, oh. Ford Edge. Brake. Pre, pakita mo pre, oh. Oh yeah, pre, mamno yan pre. Halo. Kasama nito si Frank, si Kuya Jun. May consultant kami doon, no? Lagi tumatawag yung customer doon, no? Live yata yan pre. Video lang to pre. May call center tayo doon sa loob ng opisina, oh. Pasukin mo pre. Style pa. Yung shop natin, malog yung shop dito, wala masyadong sasakyan, no? Nakita yung lifter namin dito.